Breastfeeding ka, walang halo, walang mix. Ayaw niya. Good. Ang galing mo. Ano? Tingnan siya. Kaya mo yan. Welcome to Axel and Pfeiffer TV. Please like, comment down, subscribe after watching. GreyGrey. Ay, ganda. Cinggirig. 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 Daddy. Aja si Daddy. Aja Daddy. Wow! Pretty naman yan eh. Ang laking bata ah. Oo, so good. Pero, Siyang sa... Ano gatas? Feed. Breastfeeding ka, walang halo, walang mix. Ayaw niya. Good. Ang galing mo. Ano? Tingnan.